Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Manaan na nga mo na mga imingat mo natin, ayun pa rin mo na ining nino na pong namang ang oras mo natin, moong amuloan, alat niya ni Metnueme, anya-anyaman nyo marin mo, ako mo nyengo matnino, anya-anyaman mo, anya-anyaman ni natin, ang naiinta, minaamat na ninong na lahat, ang enyo. Enyo mo, enyo maiining. Aragoy! Ay, peste ka! Baka may magalit na naman sa atin sa pinagagawa mong kalbo ka! Dan! Inaaliw lang natin si Manong Driver. Kasi ayan o, nakita mo naman sa sitwasyon ni Manong Driver. Di ba, Angkol? Sobra na yan, insan! Grabe na yan, insan! Lagyan na maraming sibuyas! Grabe ang traffic. Christmas rush na, Biyernes pa. Edi, wow. Kaya relax ka lang dyan, Manong Driver. Relax ka lang, sir. Kaming bahala po sa music ni Tanghenyo. Kaming bahala sa entertainment para hindi ka mabagot sa tindi ng traffic. Basta lakasan mo lang yung volume ng radyo para nang sa gayon ma-enjoy mo yung pinag-uusapan natin dito. Ma-enjoy mo ang ating tugtugan. Ito na pag-usapan po natin mga kabisyo. Ito isa sa mga balita na nasagap natin. Medyo nakakalungkod. This is a very sensitive issue na pag-uusapan natin. It's a very sensitive issue na lologikan po natin pero kinakailangan po nating pag-usapan. Ito po hinggil po doon sa babaeng pinatay matapos po na magkagirian sa perang padala ng isang OFW na kapatid. To give you context mga kabisyo, para po sa balitang ito pong si Mrs. na OFW, dahil wala po siyang tiwala sa kanyang mister na palahubog na nagbisyo. So ang ginawa niya, nagpapadala siya, ang sabi niya ang kalahati, gagastusin niyo ang kalahati doon sa ate ko para merong maipon. So parang nagtanim ng sama ng loob yung mister hanggang isang araw, nakainom, ayun, doon nagawa yun at nangyari ang krimen. Tang! Logican na natin to, Tang, para nang sa gayon may mapulot tayo. Sige! Huwag po nang patagalin yan para may masmasan ang lahat. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Well, mga kabisyo, unang-una sa lahat, nakakalungkot po ang makarinig ng mga ganitong balita. Di ba, Angkol? Dahil sa pera, nagkapatayan. Di ba? Sobrang nakakalungkot po siya. Kaya marami po ang nagsasabi na ang ugat daw ng kasamaan ay pera. Pero mga kabisyo, ito po ay masasabi nating maling pagkakaunawa. Ang tamang pag-explain po, maging mula sa Biblia, ay matatagpuan po natin yan sa unang Timoteo 6:10. Ang sinasabi po talaga dyan, sapagkat ang pagmamahal sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Kung kaya't may ilan na lumihis mula sa kanilang pananampalataya dahil sa kanilang kasakiman at nagdulot sa kanilang sarili ng maraming kalungkutan. Hindi po sinasabi na ang salapi ang ugat ng kasamaan, kundi yung pagmamahal sa salapi. Yan ang malinaw. Diba? Hindi po yung pera, kasi ang pera pwede po nating magamit yan para tumulong sa mga nangangailangan. Ang pera po ay pwede nating magamit yan sa mga kapos sa buhay. Pero ang pagmamahal sa salapi, dun po tayo nagkakaproblema. Buti na lang, sa amin po, sa probinsya, hindi namin pinapahalagan ang salapi. Kasi pag sinabi mong salapi sa amon, 50 centavos po yan. Diba sa mga Ilonggo, pag inambal mo, areo, sinsilyo mo, salapi lang. Sinsilyo, barya lang yung salapi sa amon.
ang pinapahalagan doon ni Liboy Oo, ano ba, 5,000, 10,000. Diba, mga kabisyo kasi ganito yun Pag nakafocus ka po sa pera, pag minahal mo na yung pera yung salapi, nakakagawa ka na ng mga hindi tama. Unang-una dyan, pambababae. Pangalawa, bisyo, pag-inom ng alak, paglasing kasi may pera Pag wala ka naman pera, hindi ka naman malalasing O pag may pera ka, ano pa ba? Yung panunuhol, pagbabride. Anong pagbabride? Pagbabribe. Yung mga tipong ganon. So, ang mali po is wag po nating sambahin ng pera. Gamitin po natin ang pera para makatulong po sa iba, para makapagbigay ginhawa sa iba. Hindi naman ibig sabihin na lahat ng pera mo ibigay mo, di ba? Kumbaga, share your blessing para i-bless ka lalo. Diba? Ganun lang po yun mga kabisyo Kaya nakakalungkot kung makakarinig tayong mga balita, nagpatayan dahil sa pera. It's because nahulog na po sa kasalanan, nahulog na po sa idolatry o idolatria. Yan, ang sinasamba po is yung pera. Tandaan po natin hindi po masama ang pera. Kaya ikaw, kung may sobra kang pera niyan, ibigay mo na! Ikaw na pasahero ni Manong driver, kung may sobra-sobra kang pera, ekstrahan mo naman si Manong. Ayos ba, Manong? Oo, tindi ng traffic ngayon Alright mga kabisyong, oras mo natin sa buong kapulaan. It is now 35 minutes after 7 o'clock in the evening. Keeping you company straight up until 9 o'clock. Dito pa rin po sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo. Parang chicharon. Maingay, pero may laman. Here's the song, ladies and gentlemen, coming from the Ages with Sana'y Kapiling Ka Ngayong Pasko. Right here, 90.7 Love Radio, Metro's #1. Good evening. Sana'y sasakyan si ka.